Hello! Hello, hello! O, diba? After ng ilang oras. Ngayon lang ulit tayo nakalabas. Kasi nag-live tayo. So, ngayon ang gagawin natin is lilinis tayo ng ating sasakyan. Diba? So, yan. Oh, I wish ay against the light siya. Yan. Diba? Yan, ganyan na lang. Kasi against the light eh. Huwag siya masyadong against the light. Sana hindi siya against the light. Against the light siya eh. Kasi mababasa pag sobrang lapit, diba? Yan, ganyan na lang. Diba? Eto. Ang lamig. Linisan to the max, diba? Linis. Take my time. Without a doubt, I gave you all my life. I say I'll be happy just this way. So, ang una kong gagawin is magba-vacuum. So, kunin natin vacuum, tapos mag-vacuum, pupunasan, and then sa labas. Diba? Wait lang. Ayan. Babacuuming ko siya. Tapos papabilisin ko na lang siya para mabalik. No? Wait lang. Pero giniginom ako. Pero mamaya pagpapawisan ako. Wait lang ah. Papabilisin na lang natin.
Hello, tayo nagbabalik. Ayan, tapos na tayong magsabon. So, patutuin lang natin siya konti. And then, pupunasan na natin siya. Punas-punas pag may time. Diba? Mahirap lang din yung yung salamin sa harap. Kasi gusto ko wala siyang marka. So, muna tayo? Break. Hindi ko nagagamitin to. Gagamitin ko yung isa. Yung isa naman, yung isang gloves. Diba? Para masaya. Mamaya ulit. No? Ipapas ko na lang din siya. So, magbe-break muna ako. Break time. Wait lang. Bye-bye. And we're back. Ngayon, magpupunas na tayo. Punas. May nagme-message. Maya na lang. Ayan. Wait lang. Wait lang, mamaya na. Ayan, maglilinis na tayo. Pupunasan natin siya. Pero pupunasan ko muna yung sa labas. Sa loob pala. Diba? Ay, basta sa may pintuan. Tapos, yung salamin. Para okay na. Diba? Ipa-fast ko na lang din para hindi siya masyadong matagal yung video, di ba? So, game na. Ayan, tapos na tayo. Pa-parking ko na yan dun. Kasi covered siya. So, ayokong kalilinis ko lang. Madumi na naman kinabukasan kasi pag ganito, ulan-ulan, chenembe. So, mahirap na. Diba? Konti lang naman pala ang kalat eh. Konti lang ang makakalat. So, okay lang. Cherry bells na siya. Ayun. Ate? Sa loob na pala si Ward. Kala ko nasa labas. Sandaan na kalat. Parking ko na doon, no? Wait lang ha, wait lang. Parking ko lang to.
Ayan, tapos na tayo. Tayo yung upo. Diba? Upo at marami pa sa loob eh. Kalat ng aming tahanan. Hindi ko alam kung bakit. Napakakalat ni Waltery. Ayan, oh. Oh my God, super kalat. So tayo uupo. Relax, relax konti. And then, mag-start na tayong mag-work sa loob. Para ano, para isang trabahuhan na lang. And then, bukas, upo-upo. Need a video of the marble race. Later. Can you look for mommy's eyeglass, please? So, yun. Hindi pa tayo tapos dito kasi babakyaman ko pa yan. Kasi ang dumi. Patas dito sa loob. So, yun. Tatapusin ka na dito. At, bukas ulit kung anong maisipan natin na gawin. Diba? So, ulitin ko lang yun nga. Hindi kami pwedeng labas-labas kung saan-saan. So, may restrictions na naman kami. So, school holidays ng 2 weeks. So, start ng Monday. Start bukas. And then, resume sila ng July 13 ata. So, mas okay na rin yun. Nandito lang tayo sa loob ng bahay para safety. Diba? Tsaka hindi pa naman ako mag-start 2 weeks doon sa work ko talaga. So, tignan natin. Kasi doon talagang stricto sila. More on ano talaga. So, kapag maglilinis or magpapaligo ng mga matatanda, kailangan na naman namin mag-wear ng mask. Pero provided naman nila. So, okay. Hanggang dito na lang. At ingat tayong lahat. Maganda na gabi na dito. Hapon pa lang dito. Siguro 5:30. So, sa Pilipinas is 3:30. Sa gabi, sa iba is magandang umaga. Madaling araw na. So, ingat po tayong lahat. And God bless. Bye!